Ayan, kasama ko yung anak ko, nagmotor lang kami. Pinuntahan ako dito. Ayan oh. Kita nyo yan, puro nyog. Palibot po yan, puro nyog. Ayan oh. Sarap. Palibot talaga siya ng nyog. Sarap ng hangin. Super ganda. Ayan. Pauwi na kami ng anak. May pinuntahan lang kami. Dito sa Tarom. Dito talaga si Papa ko nakatira. Taga Tarom si Papa. Ayan. Oh. Super ganda. Super ganda.